Good morning mga kalapatids. This is my vlog. I want to introduce my made in Taiwan racing pigeon. See? Made in Taiwan. Unboxing made in Taiwan racing pigeon. Kaya natin ha. Let's see. Pigeon racing. Ay. Salamat pinto, salamat pinto. Lumabas. Wala to. Goodbye. Natin, ang racing pigeon. Taiwan racing pigeon. Ito kasi niya ang tatak niya. Sa may ilaw. Yun. Nakita natin yung tatak. Taiwan racing pigeon. Okay. Wala. Yun. Kita ba? Kita yung tatak ng ano niya, pakpak niya. Yun. Chinese character, mga Chinese character na tatak sa kanyang pakpak. Ayun, kita. Taiwan racing pigeon. Ano sa tingin niyo mga kalapatids? Babae ba o lalaki? Silipin naman natin ang racing niya. Wow, may ginto pa. Hindi natin alam kung anong taon to. Ayun, ito ang sensor ring. Ito yung sensor ring niya, mga kalapatids. Nakita niya mga kalapatids, sensor ring niya yan. Parang may ginto pa sa loob. Plastic to. Ito naman yung GPS niya. GPS ring niya. Hindi na siya makikita. Nasa Pilipinas na siya. Wala na sa Taiwan. Nakuha siya sa barko ng container vessel. Nakuha siya sa Manila container vessel. Hindi siya nakuha. Kinatising niya na. Mabilis pa siya. Pinainom ko na rin siya mga kalapatids ng power pills. Power pills niya. Pinainom ko siya ng power pills bago bumalik yung lakas niya. Pinainom ko sa kanya power pills bago bumalik yung lakas niya. Tapos nabukasan, pinainom ko naman siya ng electrolytes mga kalapatids. Pinainom ko din siya ng electrolytes. Ngayon mabalik na yung katawan niya. Unang kuha sa kanya sa barko, payat na payat siya. Wala siya kinain, puro tubig lang kinain niya. Ngayon may laman na yung butsi niya. Lakas na siya kumain. Balik na siya, malakas na siya. Okay. Diba? Kaya dito na lang mga kapitids. Next video ulit. See you.